Yo, what up mga idol, no? So, kumusta kayo dyan, no? And ngayon, pag-usapan natin kung paano tayo maging applicable, no, sa cash loan ni Atomy Credit Card, no? Ilang months ba tayo bago tayo na eligible sa cash loan ni Atomy, no? Kung bago ka lang dito sa Atomy Card or bago register ka pa lang dito, so para ito sa iyo itong video na to, okay? So, panoorin niyo po ito hanggang dulo para malaman niyo po paano ako na eligible dito, okay? So, let's go! Alright, so pag-usapan natin yung cash loan ni Atomy Card, no? Kailan ako naging eligible dito, no? So, nag-start ako dito, nag-register ako dito last October 2024 and ngayon is May 2025 na, no? So, bago lang ako na-approve dito and siguro matagal na pero bago ko lang na-discover or na-check, no? Na pwede na pala akong mag-cash loan dito, no? Magkano yung binigay sa akin, no? Yung unang cash loan dito. So, 5,000 po yung unang approve nila sa akin dito. 7 months ako bago ko na kita, no? Medyo nakafocus kasi ako sa credit card. Then, ngayon is medyo gipit tayo. So, chinek ko yung aking Atomy Card, no? And doon sa cash loan, sa cash nila is merong 5,000 na nakalagay doon. So, yun, nag-apply ako doon. So, ito po yun mga idol. Paano ko nakuha yung 5,000, no? So, ayan, nakita nyo dyan. May cash dyan. And, ayan, nag-request tayo dyan, no? Ayan. So, tap nyo lang po yung request loan. And, ayan, makikita natin dito kung pwede na ba tayo dito mag-loan, no? So, lagyan lang natin yung amount dito. So, 500 hanggang 5,000, no? So, depende na yan sa inyo. So, ako is, kinuha ko na lahat yung 5,000 dito. So, ayan. Lagay ko na. And, dito sa baba, ayan, disbursed amount is 4,950 kasi meron siyang admin fee na 1% dito. So, ayan, magiging 4,950 na lang siya, no? So, pinili ko dito is 2 payment, no? So, 1 month tayo magbabayad dito. And, ayan, merong receiving account dito. So, pipili lang kayo dito. So, yung pinili ko dito is bank account, no? So, mag-add lang tayo dito. Pili lang tayo. Maraming pipilian dito ng bank account, no? So, pinili ko dito yung EOB, no? So, ayan, maglalagay lang tayo dito ng account name, account number, and re-enter lang natin yung account number dito. So, pagkatapos nyo mga fill upan lahat yan, tap nyo lang po yung confirm dyan, no? So, pagkatapos nyo mag-fill up, no, ng inyong bank account or mag-add ng inyong bank account, yan, pili kayo ng loan purpose, no? So, kahit saan dito, no? So, yung pinili ko dito is working capital, no? So, ayan, marami dyan. Merong education, travel, house renovation. So, pinili ko working capital, no? Then, check natin yung I agree the terms and condition loan agreement. Then, request loan tayo. So, tap nyo lang po yung yellow dyan na button. And, ayan, we're processing your application. So, ayan, nag-process na siya. Then, madali lang dito, no? Seconds lang. Ayan, we're disbursing your fund, no? So, nakalagay dyan, no? And, ayan, napupunta na yan sa inyong account, no? Ayan, nakita nyo, may nagpa-pop up dyan. So, receive na natin yan sa ating bank account na sa EOB natin. Alright, so ganun lang yung pag-request, no? So, check nyo lang palagi yung inyong cash loan dito, okay? So, ayan, naging 0 na po yung limit natin dyan, no? Then, ayan, sa mga wala pang account dito, mag-register lang kayo. Ilalagay ko lang yung link dito sa Atomy Card, no? Sa mga wala pang account dito sa Atomy Credit Card, no? So, yun lang po yung ating video ngayong araw, no? So, maraming salamat sa panonood and kita-kits sa next video, right?